Morning po. Pagkano pasyal kayo dito? Habang ano pa, hindi pa tag... Hey guys, good morning. Welcome nga pala sa channel mga pala. At nga pala guys, dito nga pala kami sa may PLAYA AZUL Hotel. At wala nga pala ako sa ano, wala ako sa Pangasinan ngayon. May sinasama ko yung mga kamag-anak na dumating dito sa ano, para makapamasyal dito. Nandito tayo nga pala sa ano, sa Baler, Aurora. So ngayon, mamasyal tayo. Sa harapan na kagad na itong hotel na kagad yung pupunta natin. Guys, ang lakas ng alang tawag lagi ito. Ito nga pala nga yung ano, surfing capital ng ano, ng Luzon, itong ano, Baler. So, ayan, napakaganda oh. Dito nagpupunta yung mga nagsasurf. Napakaganda. Pasyal muna tayo. Maglakad-lakad muna tayo dito sa tabing dagat. Caught a little bit of magic in your eyes last night. You were shooting pool, we were taking shots under the dim lights. Got a little smile that knocked me off of my seat. I started falling for you. And I didn't know what to do, but I knew that I had to make a move. Ganda rito pagka napasyal kayo dito. Habang ano pa, hindi pa tag-ulan. From the moment that I watched you walk into my life, yeah, I just knew that I had to make a move. And I knew that I had to be with you. I just knew that I had to be with you. Thought about us eating breakfast in my bed. We were holding hands, I was making plans, a future so bright. Caught a lift uptown, down by the bay under the stars. I started